bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nabuntis ng asawa ko ang anak ng boss niya. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang yan. At ito, ang aking secret file. Meron akong asawa. Itago natin siya sa pangalang Daddy. May anak na kami na 4 years old bago kami ikasal noong year 2022. At that time, I was 7 months pregnant to our second child. Then August 2022, nanganak na ako. Year 2023, I got pregnant to our third child. Yes. May 3 anak na kami. Ang asawa ko, masipag. At alam kong mabait. Ang trabaho niya, driver. Driver siya ng isang civilian employee na dating may mataas na katungkulan sa bansang ito. So, ang husband ko ay duty sa boss niya. May mga anak ang boss niya. May kanya-kanya ng pamilya ang mga anak niya. Kaya't nakabukod na. Pero merong anak ang boss niya na babae na lagi raw iniintindi at inaalala. So ang nangyari, pinapa-duty rin ang asawa ko sa anak ng boss niyang babae. Tagahatid sundo sa trabaho ng babae na itago natin sa pangalang Kay. There was a time na para bang may kakaiba sa ikinikilos ng asawa ko. Alam ko na merong babae ang mister ko. Year 2023, nagdududa na ako. Pero
wala akong makitang ebidensya. Until 2024 came. Last January, umamin siya sa akin na nagloko siya. Kaya pala, noon pa man malakas na nga yung kutob ko na etong babaeng to, ang babae niya. And she's always been the reason ng away naming mag-asawa. Nabuntis ng mister ko ang anak ng boss niya at nagkaanak sila ng baby girl. September 2023. Hindi apelyido ng asawa ko ang ginamit ng baby dahil mabubuking sila. Ang masakit dito, alam ng mama ni Kay yung relasyon ng asawa ko at ng anak niya. Sinuportahan at kinonsinti pa. Nakita ko. Nakausap ko. At naka-chat ko. Si Kay. Although, ang conversations namin were civil. Nalaman ko na si Kay may 3 anak sa iba't ibang lalaki. Ang mister ko ang pang-4. Lahat CS. According sa ex-live-in partner ni Kay, narcissist siya and sex maniac. Meron daw si Kay na past relationships sa mga lalaking pamilyadong tao na. Nung umamin sa akin ang mister ko, I asked him, bakit? Paano? He said, yung babae raw ang gumagastos sa lahat. From dates, travels, food, road trips, and a lot of things. In short, sugar mommy ng asawa ko. Kung saan-saan daw sila gumagawa ng milagro. Bigay lahat ng luho at layaw sa katawan. Nightlife, inom dito, inom doon, vape dito, yosi dyan, check-in dito, check out kung saan man. Boracay, Siargao, La Union, Baguio at kung ano pa. Until such time na nalaman ko na nakatira na sa iisang bubong. Kasama ng mga anak ni Kay sa iba't ibang lalaki. Ang asawa ko, may katulong at may mga kasamahan para hindi halata. Libre na nga sa lahat ang asawa ko. Bahay, pagkain,
tubig, kuryente, wifi, at sex dun sa anak ng boss niya. Pag-aaralin pa dapat ang asawa ko ng boss niya. Pero tumanggi naman siya. Ang babae naman pala ang hindi niya kayang tanggihan. Kumbaga palay na ang lumalapit sa manok. Hindi mo pa ba tutukain? Same vibes sila ni Kay. At sa lahat daw ng nilande ni Kay, asawa ko lang yung talagang bumigay. Masasabi kong maganda siya. Edukada, may maayos na trabaho, maputi, makinis, malaki ang hinaharap, at maraming karanasan sa kama. Ewan ko lang. Sa bagay, lahat naman ng gustuhin ng babae, nakukuha niya kahit sa mali, makasarili at makasalanang paraan. Maganda rin naman ako eh. Edukado. Kaso, tinalo ako ng malandi. Sa bagay, ano bang mapapala niya sa asawa ko? Eh, hindi naman siya nakatapos. Mahirap lang ang buhay nila. Siya na ang bumuhay sa asawa ko. So sabi ko kay Kay, kapag wala nang pakinabang ang asawa ko, ikaw na mismo ang maghatid sa kanila, sa parents niya. Sa ngayon, pakinabangan mo muna. Marami na rin naman siyang sakit eh. Hypertensive, hyperacidity, cholesterol, fatty liver, creatinine level mataas din. Masakit ang tagiliran palagi at batok. I wish them all the luck. So eto na nga. Nag-AWOL na ang mister ko. Yes, DJ Rocky. Hindi na raw pumapasok sa trabaho ang asawa ko. Wow. Paano naman kami ng mga anak niya? No one knows kung nasa ang asawa ko ngayon. Walang paramdam, update sa pamilya, relatives, o kahit sa friends niya. Unattended na rin ang phone number. FB Messenger, walang reply sa mga chat or video call ko. Nakausap ng biyanan ko yung mama ng mistress ng husband ko. Sabi niya, itinago niya ang anak niya kasi ayaw niya ng iskandalo. At wag na wag kakausapin at pupuntahan ang asawa niyang lalaki dahil war freak daw ito. Well, ayaw lang nila talagang aminin ang kasinungalingan nilang mag-ina. Ayaw nilang mabuko dahil baka kung anong gawin sa kanila ng boss ng asawa ko. Malaking kahihiyan ito sa kanilang pamilya. Although, both of them told my in-laws na tutulong sila para mahanap yung asawa ko. But of course, they are just manipulating the situation. At alam ko naman na parehas silang sinungaling.
Sabi ng babae sa mama ng asawa ko, hindi siya masamang tao. Hindi raw sila magkasamang dalawa ng asawa ko. Hindi niya itinatago ang asawa ko. At gagawin niya raw ang lahat para makatulong sila sa paghahanap ng asawa ko. Nag-file na ako ng vouching, psychological abuse, at economic abuse before. Pero inurong ko. Because my husband told me na ayusin niya ang pamilya namin. Pero hindi pala yun mangyayari. At bigla na lang siyang magtatago. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi ko na alam kung anong next step ko. Only God knows. Only God knows. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Yan. At ito, ang aking secret file.